Hello po, good morning. Good morning po, mga ka-dragon. Ipon tayo naman. Ha? Yan? Sa Dragon Cross? Sa Dragon Cross? Ang kinawa niyo ay? Kulang pa. Sige pa ako ng langay. Gawa kita. Ay, dalawa na? Shout out po kay Sir Gilbert Ricio. Hello po yung Gilbert. Gawa out po. Kay Jang 24, good morning po. Alam ko saan po kiro ni Angel Marteng. Hello po, ADR TV. Ay, ito. Bukas, Kuya Gilbert. Agad-agad bukas din. Ha? Ha? Yan ang kaisa dahil. Hello po, kapatid na Isagani Divasyan from Temecula, California. Hello po, ingat po kayo dyan sa California. Ingat po kayo dyan. Kami ay nagagawa na naman kami. Mamaya. Dito na naman sila naiigaya. American Girl station nito. Sino? Hello Gigi, hello American Girlfriend, hello mga tita. Hello po. Amerikanang naksot. Nasunog. Sunog na pango. Shout out kay Sir Brent Kurt Flores. Napay, malaki na sibuyas mo. Gusto ko dahil. Natanim pa lang. Laso na. Kuliman at magaling, may habol ka rin. Ano kaya yan? Anong pamerienda nila nanay? Okay. One. Ang kiwar bante? Kiniwar na kamuting kahoy. Magbubulot kami mamaya ng punla ng pinigaya. Kasi bukas patanim na ng sibuyas nila. Mas nauna pa nga sila nagpatanim sa amin. Kami sa pa. 18. Late na kami.
Parang kayo pinakauli ako. Dito na. Oo. Matulungin at masipag ang mga Dragon Fruit ladies. Continue making vlog DSL from Ben Abayan. Thank you so much po, Ben Abad. Thank you so much po. Kay Miss Baring. Hello, good morning, King Jeff. Good morning po, Miss Baring. Hello, Gavin. Kamusta, Gavin? Ingat kayo dyan. And shout out kay Azer Mundo. Hello po. Hello po. Lapit ko konti. Yan. Ay, Rose, may dalawa pa eh. Tutulog ba ito? Ano na siya? And shout out ba daw di si Sir Dennis Multivirgin? Ano mo? Dennis Multivirgin. Hello po kay Sir Dennis Montevirgin. Hello po. Sir Dennis. Kamusta? Sabi ko, hinalarin ka. Shout out mo lang si Kakumpi. Kakumpi daw. Shout out po kay Kakumpi. Yan, solid, ano yan, subscriber. Good morning po. Thank you so much, Kakumpi. Na? Ay, sorry. Pasok niya na rin ako. Nakaligo na. Malakas yan sa'yo. Hindi kasi puputol. Diba sabi mo kaya wala kang pwede sa masakit ang braso mo? Ito yung ipamerienda sa amin mamaya doon Tiligaya. Ilan ba kami mabunot, ante? Apat lang, patyawin na natin. Bunot tanim na kaya ang pan namin. Patyawin na namin. 30 mil. Ano? Baka Bunot tanim. bakal-bakal. Yeah. Bakal ba? Tama ba? Ang kisma. Dito ako sa kabila. Maganda? Ba't ikaw Hindi yan. balak pa rin dito. Si yan ay tulog po. Yun, shout out po sa ating 24,000 viewers. Hello po. Good morning and good evening. Ay, tagal mo kang nagmuna. Good morning, beautiful ladies watching from Macau. Yan. Hello po, Ma'am Gerlita Umana. Gerlita. Ingat po dyan sa Macau.
Kailan ka mag-asawa, Pe? Good morning, DFL. Watching from Perth, Australia. Bukas po. Ay, hindi. Sabi ko kay Kuya Wilbert. Bukas din. Bukas po, tangali na eh. Dapat umaga pa lang. Dapat parbangon. Yan. Shout out kay Sir Warbin Lorenzo. Pwede sila wala pang naligaw. Hindi pa ako. Kasama ko pala si Ango. Okay, wala na punta ko sa inyo. Bad news, guys. Bad news. Yung nirereto natin kay DJ nag-asawa na, guys. Nasa Manila pa lang daw pala. Gusto daw ko sa Manila na. Hindi pa sila mamanigan niya. Sino? Kayla DJ? Nagkalam sa kanya niya. Hindi na sabi tayo DJ sa Manila. Agad-agad? Sabi tayo sabi niya. Asawa na. Kaya hindi sinabi rin yun sa akin nila ko at ayun na pagka-uwi niya magpanaw na mamahita na. Oh, hindi pa nga kayo, hindi pa nga nagligaw, mamahita na. Sabagay, kilala mo man na din daw siya. Si Boy Buang na lang daw, sabi ni Miguel. Hoy! Maganda umaga sa inyo mga beautiful ladies ng DFL. Shoutout po. Yan. Shoutout kay Ma'am Marcel and Ascension. Hello po. Ingat po kayo Ma'am Marcel. Hello. Hello mga binata dyan. Apply na kayo kay GJ. Mabait, masayahin at masipag pa. Saan ka na? Saan ka pa? Yan. Mabait guys. Mabait guys pagtulog. Hindi pa tayo kung sinabi yung shoutout eh. Dito siya. Hindi naman. Dapat sinawasan mo yung pangalan na. Hindi. Thank you po Sir Rodelio Sagid. Sa ano lang kuya sa araw? Nakakarawan. Lang? Dalaw? Marami na. Kami ba talong ngayon? Bitin nakuha pa na yun. Parang 60. Magtigas yun yun. Oo. Divide mo na yan sa Sumulala ko mo. Magli mga butol. Naglago pa niyo rin nagdilag dito. Sabi natin kasi ibigay daw. Tulog si Yang Yang. Tulog pa? Tulog? Nagsamba si Yan Yan. Kasama kami doon ng pamilya. Andiyan natin ito. Kasama si Yan Yan. Kasama ba? Nag-trigger na ang sana ko. Oh? Si Kuya Bino mag-try. Last na naman ka? Kabilis niya ah. Kasing pa. Igad ko dyan. Si Dokot Queen, si Egad Queen. Magandang kamarga. Kailan mo pakilala yung dawan mo? Wala nga kung ipakilala. Dato na. Huwag ng dawan. Dato na. Ayan. Kayo po baka may ipakilala. Hindi na ako nag-iisa. Awit na lang. Salubungin mo na. Ay, dyan talaga sa electric fan. Ha? Yun, ang sarap ng ating kamoteng kahoy. Madilaw-dilaw.
Mainit ka ng tubig. Pagka, natin. Shout out sa mga beautiful BFL. Where's Johanna? Wala po si Ate Joanne, umuwi na sa Remedyo Castro. Miss ko yung luto niyang bara-bara pero masarap. Parang ganyan. Good morning, DFL ladies from Louie of Batangas. Yan, hello po, Sir Louie, Sir Louie from Batangas. Louie Baez. Yan, hello po. Saan po kayo dyan sa Batangas? Ayun, si Cooper is still fighting. Buhay pa si Cooper. Nakatali lang kasi nga ano niya, nakakalabas. Pinagsisiksik, pinagkakasya niya yung katawan niya doon sa may gate. Mahirap na baka masagasaan. Kaya tinali namin. Yan, shout out din kay Ma'am Mercy Mugro from Nagcarlan, Laguna. Yan. Hello po, Ma'am Mercy. Ingat po din sa Laguna. Hello po, Kading Kabatay. Hello po. Kamusta na po? Hindi po nakaka-reply kay busy. Busy ang lola mo. Dati kayo natin paseng. Meron pa dyan sa mga susunod. Wala ko rin yung styro ko. Yung yung styro iwan mo. Kasi yung isa, maliit. Nasaan si Buwata? Nasa Manila na po, lumuwas. Yung styro daw! Parang ngayong January po yata. Ang kanilang kasama. Yung malaki. Mamaya mo na kumain. Nagimasin. Anya masidatot ka. Shout out from Monterey, California. Wag lang po ito, kakanin na kamoting kahoy. Merienda po ni Auntie Ligaya mamaya kasi magbubunot kami ng kanyang punlang sibuyas. Shout out kay Ma'am Ilmar Dali. Hello po. Ingat po kayo dyan sa California. Good evening. Gabi na ba doon? Hindi ko alam. April, kailan ka rin mag-asawa? Sabay na kayo ni Gigi. Plenty of time your God is still young. Enjoy your single life first from Chicago. Yan. Thank you, Sir Medyo.
daw po si Gigi. Sabay na kayo dyan sa plaza, hindi? Dalawang, no? Ano na, double Gigi? Double Ayan, wedding. dalawa na sa double Gigi. Taga Salapay po yung asawa niya. Pagkakamantay. Hindi, yung PPTV, tapos. Anong oras po ang ano? Anong oras na po dyan sa Chicago sa Medyo? Kaso. Parang nawala sa... Ay, mamaya gising doon siya niya. Minsan nag-sa-ulang doon. Baka magulang-gulang doon. Good morning, Brown Fruit Ladies watching from Macau. Yan. Hello po kay Sir Joel Umana. Good morning. Shoot ba nila ang tiligat at iba sa pustiso nila? O, Pakita daw, show! Ito po, suot po ng tipasing. Ang tiligaya. Malaki ang ngiti. Very good. Pakita mo daw yung ano, pustiso, suot mo. Dito, hinahanap ni Sir Gayem. Check ni Gayem kung ano. Kaya pakita mo daw, magniti ka daw. Pagdating daw. Maka-up ka lang na naman. Ay! Si up. Nagmaga nga. Mane! Ang papa, nagmaga. Ano matang maguguto. Sa Tiligaya guys, minsan ano yung babae hindi niya sinusuot. Ewan ko ba dyan sa bugot niya? Nagamaga ko minsan kahit pa, sir. Siya na kayo, sir. Huwag ka na daw paliwanag. Buti kan Tiligaya Nagmaga. Ba't ang sipasing nagkwan din, pero nakasanayan niya rin na wala. Alam mo, nagkakon na rin sa kanya, kaya niya nang ikon na. Ay, paano kunti sakit lang tanggalin niya? Para sana. Oo, Parang di ka sanay sa ano. nagmaga nga, di niya mo, ipapang. Bintag. Hindi makabuo. Hindi, parang nagsao. Nagsao na? Ay, nasa bintana na ka, ano. Ay, nakatayo. Ah, dito din. Pag binabasa niyo yung comment namin, nakakaligaya po ng puso. Salamat, Liz. Welcome po, Sir Brand. Kurt Flores. Kunti lang po kasi kagaya kayo nababasa namin. Sa ngayon, 7:55 a.m. sa Chicago. It's snowing. 7:55. At malamig. That's what we vlog alone. Sana all nakaka-experience ng snow. Kaya gusto ko na experience. Kahit isang beses lang dito, no? Hindi na natin natin kaya kung sinabi lang. Hindi man yata pwede kainin yung kondom. No? Kala ko pwede gawing halo-halo. Parang may nabasa kasi akong kondom. Tama po ba? Hindi ko siya yung parang pwede mo siyang kainin, pwede mo siyang timpla ng halo-halo, gano'n. And shout out kay Ma'am Cherry Bantilan from Valenzuela City. Hello po, Ma'am Cherry. Good morning po.
Ay, wala yung pan. Wala pan. Wala yan. Alam ko ka po. Baka isang ganito yung magawa natin. Marami na rin. Hindi, kinakain ng mabili. Kala ko nga inuud eh. Well, sabi ko, wala mong kauud eh. Nung kumain, naktuhan ko na, naramak dyan. Tangon, bilay. Sarap ng sapak-sapak nila. Takuri ito na. Wala na kami takuri. Doon daw may ayong pang. Sakar mo. Ayun. Kahit kaldero na lang ante eh. Kaya yung rice cooker dyan na luma. Teacher pa rin kayo magpa. Dinala mo yung takuro yata sa pan. Ayun yata. Wala daw silang takuro. Ay, yung butas. Kaninang umaga. Ay, nasasayang ako sa dalawang kasi ulo namin kanina. Nilagyan ko ng kape. Ng ulo. Dating mo naman dyan. Wala pa nga pa shout out. Shout out mo naman si Kadyang. Kay Ate Lisa. Shout out mo rin yung mga anak nyo. Ganoon si Kadyang. Shout out pala kay Kadyang. Kumusta kayo dyan mga anak? Kay Risa. Kay Ate Lisa. Malaki na yung kanya. Kailan ka mga anak? Risa? Kasabi mo dyan. Nanonood din eh. Oo. Buti ko na ganyan dyan. Hindi ka nandun na sa eskwar na naman. Kailangan ko na bang pumunta dyan na? Yun ba? Oo, yun naman sana eh. Huwag muna akong itawagin na eh. Nagatrabaho ang nanay. Bakit upahan ka man? Hmm? Hello, hello. Ayan na, sa harapan mo. Ay, naku naman, nandiyan ka pala. Nakatuto. Hindi ko mala nakita. I made halo-halo when I came here. Pwede rin, basta wag lang babagsak sa ground. Pero mas masarap pa rin ang halo-halo dyan sa pwede pala. Yung? Kaya lang bakit ka pa mag-halo-halo kung malamig na. Mangga? Hindi, mangmang ka mangga? Bakit? May tanim. Nangasin ko yung dito. Ginasungkit nila dyan sa kabila. Hindi ko nalaglag. Hindi nila kinuha at yung aso. Daming manggaling sa kuwan. Mga Indian Minggo wala na? Dami naman ano doon, mangga de. Ha? Marami ng mangga doon. Doon sa kamanggangan. Ano yun? Manggang kalabaw? Hindi, aywan ko sabi man dati, Indian mango daw yun. Sabi ko, ba't parang pa naman yun? Yung sa inyo? Yung masarap yan? Hindi sa Indian mango man. Ba't alsum man? Oh, ang tiligaya smell daw sabi ni Kuya Judy. Oh, Smell basahin mo. daw. Nangitin ako guys. Hindi, ganun mo lang ah. Smell ka nga daw sabi ni Kuya Judy. Ikot ka dito, oh, may makita. Kung makita yun mo. Sige, sige mag-smell ka, makita yan nila.
Wala. 1, 2, 3, click. Saan na pinag-isman? Hindi na ako marunong mag-isman. Ganun, no? Paano ginatakpan mo? Yan, ganyan. Yan. Parang Yan. nagigigil ka. Minsan, ano, kasi si Auntie Ligaya, nahihiya siya mag-ano, kaya minsan gumagalaw-galaw yung mata niya. Minsan nagadiwig-diwig din yung labi niya pag gumalaw yung tenga, yung mata niya gano'n. Pati yung labi niya nagaganon din. Nagdadamay pati labi. Pasensya na kayo, guys. Kaya minsan ganyan siya na Naka-imagine ang mata ko. Naka-imagine ang lola mo. happy birthday po. From Sir Jeffrey Noguera. Advance happy birthday daw, Ante. Thank you po. Para sa December. Hello po kay Sir Michael Balbon. Kay Sir Isaias Tobias. Hello po. Good morning din. Ingat po kayo dyan. Mga anak. Ito, Nay. Shoutout mo si Maraya. Maraya, nandito na naman tayo. Sama ka. Nasipot mo ako dito. Naganyo kasi dito. Yung natatapon. Usok. Usok ng teo. Sino naglagay doon? Ang galing mo. Magpunta doon din. Kami na isabay ka lang dyan. Ayan, o, isasali nyo na dito. Ay, isabay, ilagay mo na dito. Diyan na ako. Balik na tayo. Ayoko. Sakit. Madulas yan. Kabalat lang dapat na ito. Lagi ako nakisugat dyan. Ibig ko ang net. Kabalat na. Yan, hello po sa ating 40,000 viewers. Hello po. Kung may kaminton man bumisita ta, ayan yung mga adings and titas. Welcome po kayo dito, Ma'am Bet Quinto. Taga saan po kayo, Ma'am Bet? Ano lang po, mag-chat lang po kayo, mag-message. Hello po, Sir Nathan Natalio. Good morning. Nathan Nation. Nathan Natalio. Kay Ma'am Mercy Mugro. Hello po. Hello po. Good morning Ayun po. from Laguna. Kunin ko nga yung kondo mo. Mga Katangal man yan. magninaw pa. Ay, magpapakain lang ng mangga. Minaw na agad. Mangga po, guys. Minaw na naman guys. Masapit sa mga mangga. Nagdamag. Wala, 5 months na. Siyempre, kalapit lang yung mangga. Lang, hindi ka pa magkain ng mangga. Nahulog ka na. Canada, Edmonton, Ali. Taga Canada pala si Ma'am. Kailan po uwi niyo, Ma'am Bet? Kasi daw sa Ma'am Bet, Tante. Taon nyo lang ho po sa kwan.
Anihan ng sibuyas po para may kayong sibuyas. Kala ko anihan ng palay para may iwan bigas. Pwede rin. Sabaw mo din. Ayan, may ngipin kayo, di ba? Try mo nga, Try mo nga, ate. tay. Kasi di man sa'yo eh. Yung kanti sa baba man lang. Ayun taas lang. Kamusta po mga ka-DFL? Okay lang naman po, Ma'am Mercy. Still fighting. Sapay sisi kayo lang matang. Kay Sir OG. OG Diaz. Binaligtad niya Santiago. Yan. Hello po kay Sir Joe Santiago. Mga sa tujuan yan. Sir DFL. Okay, Santiago natin. Yan, hello din po kay Ma'am Laila Estacio. Hello po. Okay, sisikay lang Ingat natin. po kayo dyan. Tulog. Lumuwas po ng Manila na yung mga kasama namin. So, hindi kayo magluwas. Bukas. Ang magic. Busy sa sibuyas. Nagbigay ako ng 2,000. Asa na kayo ito? Ipedan? Nasa? Nagkaya. Wala ko, may abot pa na libo ako. Wala ang kapatid na rin ko lang. Ha? Bakit ito rin kasi? Ano nga pinakupa namin sa kanin? Ay, digit daw. Sabi niya ng babo dito. Ayan, Mercy. Ay, digit. Hello daw, Gigi. Sabi ni Ma'am Mercy. Hello po, Ma'am Mercy. Sila Auntie. Auntie. Hello po. Hello po. Ingat po kayo dyan. Yan. Thank you, Sir Santiago. Nasate dyan to. Kaya nga, sabi ko baka sabi ko Binalo ko mo ka sa bawat gan mo lalo kang gumaganda. Kuma doon na. Hindi mo lang pangalan? nasa pinagsigalan Nasaw ko. nga ako. Hindi ah. Yun na yung sabi ko sa'yo. Ang sarap. Makangal ka kanta? Ay, tayo na yan. Buti ko nakita. Nangangal mo daw? Pero hindi niya na inulit. Sakit siguro. Magaling pa nga yung meeting ko. Hello. Yan, hello po kay Sir Jun Hungay. Jun Hungay. Yan. Good day po sa inyo. Yan. Good morning din po, Sir Jun. Yan, shout out kay Sir Gayen, kay Sir Anonymous Subscriber, kay Sir Hi, Gayen, Sir thank you Gayen. po. Good morning po. Kay Mano. Ingat po kayo dyan. Junior. Kay Sir Anonymous Subscriber. Sir Anonymous. Ingat po kayo dyan. Yan, hello din po kay Rolanda Peralta, kay Sir Willie Mendoza, hello po. Kay Sir Romy Collado. Yes, kay Tita Cathy. Kay Tita Cathy at Tita Romy at kay Sir Elmer. Ingat po kayo dyan. Kay Tatay Leng, hello po Tatay, kamusta na po? May isang bata pala hindi daw makakita. Okay? Hinuling. Pagaling po kayo. Yan, pagaling kay Tatay. Mukhang ubeng ni Auntie Pasing at Auntie Ligayan sa Adangipindan. Thank you po. Thank you daw po, Ma'am Laila Kahit Estacio. nagapulgot na. Camera girl, single ka ba? Bubol na po.
With sidecar na po yan. Double pa mga. Baby face, burang na. Hi po mga ladies, enjoy watching your vlogs. God bless watching from Bermuda. Shout out kay Jomerson and Gina Monhe. Yan. Hello po kay Jomerson at Gina Monhe. Hello po. Hello po sa inyo. Ang pagbatay mula kay si Ma'am Jenaline Monhe. Yan. Shout out din po kay Ma'am Marlene Barsola from Las Vegas, USA. Kay Sir Liam Scott. Nga. Ganun ka gani. Nagano'n ka lang dadakti yung ako ko na. Kakaingit naman lagi yung kinakain niyo from Ma'am Marlene Barsola. Opo, ito ay mga ano lang na harvest lang dyan, bigay-bigay. Yan, hello po sa ating 60,000 viewers. Hello po. Gising na kayo, guys. Yung mga tulog dyan. Good morning po. Good morning. Ano po natin po? Ano na? Partak po. Limasin. Sarap yung mangga. Hindi. Talagang mangga yan o Domingo? Ito. Ayan o. Ano? Talagang Domingo yan? Ba't talaga? Kunyan siguro. Yung kwanto, yung parang may gamot. Yung makapto? Maraming ganyang kilakon eh. Dito oh. Anong ulit? Oo, di ba? Yan, shout out po kay Becoming Canadian TV from Toronto, Canada. Hello po. Hello po. Good morning po. Napang ka. Kaya ka sila. Kamias. Gusto mo? Ayun, kadaan. Tanim ko yan. Sa may ko. Hindi, ikaw pala may-ari Yun na sa yan. may Te. mangga, ay Sa sa may may bomba? bomba. Meron sunog ka. Ang nalilip ko sa nagbubul TV. Yung. Diba yung inyo rin, ante? Ano, nagabunga din yun? Kasi nyo sa umaga, kayo na urang. Gising ka sa umaga, magulit ka lang ng kain. Nakuntay na na ulang. Kalimut yun. Natangin mo pa eh. Sabi ko, ikaw. Last na yung ante? Ano pang kukulit yung kono? Lumanin pa sa binubulan.
Ang dami tinik saya. Ano ba niya to? Mas kailangan tikman. Mapait, hindi napili. Ano ang tayo? Kunti. Oo. Iwar naman. Yan, shout out kay Jo Santiago from LA. Yan, hello po. LA. LA pala, taga LA pa. Nakala ko taga... Ingat ko kayo dyan. Baliktad kasi kung Jo ba yun? Oo. Thank you. Thank you. Na, binabaran ko na po dito na. Tagdan ko rin siguro. Marami bang magkuhan ng tayo? Mga kondaw. Taga Salapay. Yung mamaya, malimulang siguro. Sino? Yan, shout out din pala kay Ma'am Loida Van Ordin. Yan, Hello po. Ma'am Loida. Loida. Sabi naman magtawag lang sa pag-DF niya. Ma'am Loida. $47. Isakto na rin guys ng 1 hour ang ating live. Kaya habol-habol. Kaya gising-gising na. Mayroon pa tayong ilang minuto. Minuto? Ang hina ng audio. Ayan. Sige, dagdagan natin. Kasi mahangin po dito eh. Hina ng audio. Dito na Italian. Yan, shout out din pala kay Egay Germar from Santa Maria, Bulacan. Yan. Hello po Sir Egay. Santa Maria. Sa mga Santa Maria, Bulacan, shout out. Kila Ate Jane, kila Andang. Hello. Jackie. At sa kapatid siya. Si Aika. Ito ba kayo? Ay, hindi. Kay Karen. Ay, Nigra. Karen. Dalaga na siya. Dalaga na Kaya siya. Karen. Yan, shout out din pala kay Egay Germar. Yan, shout out din kay Sir Raimundo Suwason. Bakit wala na si Miss Jan at Greta? Yan, umuwi na po sila ng Manila dahil sa ati Joanne ay may estudyante. Si ate Greta po ay may check-up. Nakatsagal na lang palibas sa mga mukha namin. Yung mukha namin Ano yan? Ano daw yan? Ay, tsagat-tsagat na lang sila sa pagmumukha namin. Magtingin ka rin sa camera. Kunyari, in-interview ka. Yan, shout out kay Wasig Aladin. Yan, hello po. Ilang ganyan ang dalawa?
Yan, we have 10 minutes left. Ano oras magsimula magbunot ante? Mga alauna? Ang dami na ako. Wala ko lang muna ng konti kami. Mga ano, biglang magpuntang mga sponsor natin, bayna ka diya. Ano? Kabayna. Pag Pag biglang magdating mga sponsor natin. talaga yung walang yung nag-surprise baga sila. Ay, Yan, hiya ako siguro. hindi ko alam kung siguro anong damputin ko dito sa may bahay. Bayna ko na. Kita ba tayo personal na? Kasakay mo na. Nagigisit yung gayong kanada. Kasama mo lang nagtiguwa nga siyaw. Piman na. Kaya nga nagkatrabaho kami mga sir. Yan, hello din po kay Philmax Vlog. Hello po mga idol, brown suit. Yan, hello po, Philmax Vlog. Madina nila ako ni John kasi bata sa Masarap ang tulog diyan yan. Eh. Dalaw? Pero dapat dito maway. Dahil dapat. wala na. Ay, ayan na naman din. Hindi ka nagkuha ng sandok ba? Hindi. Mapasok ko na kaya. Makita na ako. Makita na. Pa-support naman po yan. Subscribe nyo daw guys si Philmax Vlog. Na iba nga bigat yung amin. Always watching mga kapatid. Musta po kayong lahat yan. Okay lang naman po kapatid na Leia Pulido. Kamusta rin po? Ingat po kayo dyan mga kapatid. Magbugas-bugas muna nga ako para mapaglagyanan tayo. Mag-ano muna tayo guys. Mag-outro. Ante. So ayan guys, i-end na namin ang live today. Thank you po sa lahat ng nag-join. Ingat po kayo palagi. Kita-kits po sa susunod nating vlog. Sige, bye. Ingat ka, baby face. Sana sa tamang panahon meron ka ulit pag-asa sa... Ayan. Baka naman pa jacket lagi ako na yung vlog niya. Wala pa po kaming jacket. And thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Love you. Bye po! Bye po.